Kamusta ulit? Sobrang tagal. 1 year? Almost 1 year, no? Bago ulit. Update lang to. Dahil may ano ako, tawag dito, may project build. Ano pa lang to eh. Punta tayo ng Santa Rosa. Punta tayo ng Santa Rosa, SM Santa Rosa, para makapag-meet sa seller ng handlebar. So yun nga, ulitin ko lang, yung destination natin sa SM Santa Rosa para i-meet yung seller ng handlebar para sa project build natin. Hindi siya folding bike, hindi siya folding bike build. Basta abangan nyo na lang. Siguro clue yung bibili kong handlebar is flared drop bar. Yun, siguro magkakaroon na kayo ng hint kung anong i-build ko. So abangan nyo na lang dito sa channel kung sakali. Tapos siguro maya na lang kasi medyo nagmamadali ako pumunta doon. So doon na lang ulit sa SM Santa Rosa. Ay, salamat. Karating din. Oras na 10:20. Alas at kalahating oras. Sobra. Okay, tayo Santa Rosa, SM City Santa Rosa. Yun, kukuha na natin yung piyesang binili para sa project build natin. Ito, used na Submit CX Pro handlebar, flared drop bar. Nga pala, yung setup ng natin folding bike ngayon. Pero papalitan ko na rin yan kasi yung group set nito, Tiagra, yan yung ililipat ko sa project bike ko na mas nababagay ko sakali. Yun. Okay, uwi na. Chill ride na lang tayo. Mainit na, mag-alas 11 na. Ay, salamat. Dito tayo sa Pilingas na. Tapos nakuha na rin natin yung na binili natin handlebar para sa project build natin. Ito na. Kaso baka pa to, mga January pa matatapos. Yung binili ko nga palang handlebar, Submit CX Pro flared drop bar. Yan.
sa project build natin. Kapagod. Sobrang tagal kong makapag-ride tulad ng last time. Nga pala, dami kong ride na di na upload sa channel, tulad nung nag-rev pal, tapos ano pa ba, ano pa nga ba, tapos meron pa akong ride na Cavite Loop eh. Pakita ko na lang mga picture sa inyo dyan. Tapos ano pa ba? Basta dami kong ride na di ko na na-document. Tinamad kasi ako. Parang tawag dito, di ko pa masyado maano yung paano mag-bike vlog, mag-edit. Kaya ngayon, ito, binabalik ko. Sana maganda na yung kinalabas ng sakali. Kakapagod. Tsaka di na rin nga pala ako nakakasama sa mga ride ng mga kagrupo ko, Isla Ciclistas. Pero ito nga, babalik-balik, solo ride muna para makasabay ulit. Mahirap sumabay pag wala kang practice. Kaya yun, practice muna ako. Siguro mga next year yan, balik na. Tsaka yun nga, makikita nyo na rin yung bagong tawag dito, bagong bike. Ito na nga palang setup ng folding bike. Drop bar na. Kaso nga lang, babalik din natin siya sa yung tawag doon. Basta mag-riser bar ako dyan, kasi gagawin ko na siyang compact. Nagiging lang talaga siya, commuter bike o di kaya pang long ride din. Pero gusto ko na ibalik yung compact fold nya. Hirap mag-fold pag naka-drop ban. Kaya yung yung group set na to, ito yung ilalagay ko sa project bike ko, which is mas nababagay ko sakali. Mas bagay siya sa project bike ko. Saka pala, itong folding bike ko siguro muna, matagal-tagal din bago nyo makitang ira-ride ko ulit. Kasi yun nga, yung group set, yung brake calipers, ililipat ko dun sa project bike ko. So yun, matagal-tagal kasi siyempre iipon ulit ako ng panggastos dito. Pero yung siguro sisi nga rin ako binenta ko yung stock na dito, mga piyesa, yung RD ng ng L2, pati shifter, brakes, pati yung handlebar nito, nung stock nito, sisi rin ako. Kaya yun, sa mga nagbabalak ako ng mag-upgrade, muna, may padalas-dalas. Yung sa akin naman kasi may nagustuhan na akong project build kaya wala, mas bagay kasi yung group set nito dun, tingin ko. Ayun nga, hanap ako ng piyesa na L2 ulit, siguro 9 speed o 10 speed. Sana makita pa ako ng L2 A5 para top pa dito, tsaka less gastos rin. Pero bago ko ito itatago, i-ride ko to, iuwi ko to sa amin, magsisibuyan loop kami. Abangan nyo. Tapos abangan nyo rin yung build ng project bike ko. Tapos after ko ma-build yun, puntahan natin yung
kung saan ako nakabili ng frame. Napaka good shit dun. Ang gaganda ng collection ni... Basta, abangan nyo yung vlog na yun kung sakali. Puntahan natin yun sa Marikina. Yan. Kasi after ko ma-build yung project bike ko, syempre papakita ko rin sa kanya. Ano yun eh, yung bibili kong frame dapat na nakapost sa page nila, wala na, nabili na. Tapos sinadjust sa akin na mas okay yung model, mas bagong model. Kaya ginawa ko na rin kahit yung size is medium, yung bibilin ko sana is large. Eh nakapag-search naman ako, pwede naman daw yun, bawiin na lang sa sa sukat ng stem, seat post, handlebar, yun, pwede na rin yun. Mas okay daw yung maliit kaysa sa sumobra sa size mo, kasi di mo na daw mababawi yun. Yun, abangan nyo na lang. So kita-kits na lang sa susunod ulit. Thank you. 踊る人形と蛇の往来ひと煙濡れたピンクのネジをちょうだい目をつぶり夜ごと奏でるギターむせぶせみしぐれば汗が目に